Good morning. For today's video, share ko kung paano mag-change ng add friend to follow sa ating Facebook. First, punta tayo sa ating Facebook. Click natin tong 3 lines. Then, click natin tong profile natin. Check natin. Ayan. Then, click natin tong 3 dot. View as natin. Ayan. Naka-add friend siya. So, gagawin natin siyang follow. So, clickan siya. Gagawin natin siya follow. Click natin ang follow settings. Yan. Gagawin natin lahat siyang public. So, yan. Gagawin natin public. Ito. Anyone. Yan. Public. Yan. So, after natin ma-public lahat siya, back tayo. Yan. Click lang natin tong view privacy shortcut. Then, take a privacy checkup. Click natin yan. Then, and how people can find you. Click natin to. Yan. How people can find you. Friend request, phone number, email. Then, click natin ang continue. Yan. Gagawin natin siyang friends of friends. Yan. So, then next lang natin yan. Then dito, choose who can look you by your phone number and email address. Depende na sa inyo kung gusto nyong gawing everyone, friends of friends, or friends only me. Yan. Sa email, pwedeng friends lang. Yan. Depende na sa inyo. Then next. Then dito, do you want search aging outside? Kung gusto nyong ma-search kayo outside the Facebook or sa Google, Instagram, yan, i-on nyo siya. Or, depende sa inyo, on and off. Yan. Then, next. Yan, you're all set na and review another tab. Then, check natin sa ating profile kung nagbago na siya. Add friend to follow. View as natin. Ayan, nakapollow na po siya. Hindi na siya add friend. So, yan. Nakapollow na po siya. So, yun po. Thank you for watching. Sana po may natutunan kayo. Bye!